everyone! So karon i-discuss na ako kung giun sa pag-derive ang equation sa parabola. Balik to sa definition sa parabola, it's the set of all points in a plane equidistant from a fixed line called the directrix and a fixed point called the focus. Kani siya, equal daw na iyang distance, kani diri. Ni po diri, equal na iyang distance. Okay? A line perpendicular to the axis of parabola intersecting the focus is called the latus rectum. Kani siya. Dili malapas sa parabola. O pasto sa focus kanang align sa onay rectum. Ang iyahang length is equal to 4. Okay, derive na nato ang equation sa parabola. Say for example natin nga nani na parabola, no? Naa diri ang focus. Let's say ang coordinates sa ato ang focus kay 0, C. Okay? 0 man sa, nariman to sa 0 nga x and then pasaka ta og C. Kani siya na length, that's C, because that's the focal length. Kani siya paubos gyapon diri is C. Kani equation na ani niya sa directrix kay tungod paubos man si C, so negative ni siya diri, no? So y is equal to negative C. Let's say magkuha tag point, no? Sa diri sa kuha tag isa ka point. Let's label this as point P. Si point P, ang iyang coordinates kay inatog xy, no? Any value of xy. Kanida diri length, kanida diri paubos padulong sa ato ang directrix. Di maklaro sa graph, but actually equal daw na sila. That is the definition of parabola. Let's say ang katong point dere nasa gasaan niya, no? Ana diha na point. Ano ato ang P sub L. Sub L akong ibutang kay ang ato ang directrix kay L man na siya. Okay. Ang coordinates ani niya kani siya dire. This is just isang x lang gihapon, no? Kanilang gihapon x. Then ang y value kay kani negative C. So that's x negative C. Okay. So, unsa ingon? Ang line segment FP, kani siya, equal ra daw na siya sa line segment PP sub L. Equal daw na sila. Okay, let's use the distance formula. Kani D equals square root of x sub 2 minus x sub 1 quantity squared plus y sub 2 minus y sub 1 quantity squared. Okay. Now nato diri sa line segment FP. Ang coordinates ni focus nato is 0C. Ang coordinates sa ato ang point is xy, right? Kaning 0 mao ni ato ang x sub 1. Kaning C mao ni ato ang y sub 1. Kaning x mao na atong x sub 2, y sub 2 ang. Okay. Ang length sa ato ang line segment FP is just the square root of ato ang x sub 2 is what? X. Minus x sub 1 ato 0. And then square that. Plus ato ang y sub 2 is y. Minus atong y sub 1 is c quantity squared. That's equal to the length of our line segment P sub L. So man ni katas ato ang line segment P. Actually, maklaro naman nato dire, no? So, kana siya, kanila siya na length. Kani, sa ni diri na y siya, diba? So, y ra na siya, i-minus nato ang kaning length na c. Pura na siya, ang negative c is from down here up here. Right? So, kuhaan nato to na length para ang mabilin kanina lang siya. Okay, so mahimong y minus negative c. Right? Maklaro naman siya dayon. So, mahimo ang y plus c. Okay. Next is we square both sides. And then, matanggal ang square root dere, diba? So, ang mabilin kanina lang sulod. So, nalang tayo x squared plus y minus c quantity squared. Kani siya ato aning i-expand. So, mahimo ni siyang y squared plus
2 times c times y. So that's 2cy. Plus square sa second term, aning c squared. Okay, so kani ato po ning i-evaluate. So natay x squared plus y squared minus man is, so negative 2c times y. So that's minus 2cy. And then negative c squared is plus c squared equals y squared plus 2cy plus c squared. And then, i-transpose nato, no? Ibalhin nato sa pikas ang kani na term. Ipabilin lang nato ang x squared na side. So, natay x squared equals y squared plus 2cy plus c squared. Ibalhin nato ni diri mahimong minus y squared. Kani ibalhin diri mahimong plus 2cy. Kani ibalhin diri mahimong minus c squared. Kaya naatay diri ma 0, no? Kani siya, y squared minus y squared. 0 na siya. Naapod c squared minus c squared. 0 siya. Ang bilin, kanina lang. 2cy plus 2cy. So that's 4cy. So our equation for this parabola is x squared equals 4cy. Okay. So that's the equation of this parabola. This is a parabola that opens upward. What if ang atoang parabola kay wala na sa origin ang iyahang vertex? So naa na diri atong parabola, no, ing ani na yang itsura. So ma-change na pod ang coordinates sa atong focus og vertex. Right? So kari diri na part, atong vertex naman kay HK na siya, di ba? Kaya wala naman siya sa origin, di naman siya 0, 0. So, ang ato ang F, remember from our previous tutorial, ang iyang coordinates kay, kapiragyapon ng H, but ang K kay, as man na siya, na mas taas. So, K plus C. Ano na siya? Therefore, ma-change ang ato ang equation sa parabola. Change pod ang diri atong P sub L. Diba? Na-change man sad. Change pod ang equation sa ato ang directrix. So, ang ato ng equation now is what? X minus h squared equals 4c y minus k. Naapas ninyo? Nakuha ninyo? So, gibutangan lang nato og minus h and minus k. Dili na ko i-detail ang derivation. But this is the equation of a parabola that opens upward whose vertex lies not along the origin. What if downward na pod ang ato ang parabola? It opens downward. So, yung anin ano, atong focus na is, na rin naman sa ubos. No? So, siya na ang 0, negative c. Ang atoan na pong directrix, positive na pod ang iyahang c. Vertex nato is at 0, 0. Unsa na may equation ani sa ato ang parabola? Ganihan o, nga naman basta upward, x squared equals 4cy. Karon, pag downward na, mahimo ra siyang x squared equals negative 4cy. Dali ra siya dumdumo, no? Kung upward gani, x squared equals positive 4cy. Pag downward, x squared equals negative 4cy. What if wala na pud sa origin ang ato ang vertex? So, ma-change na gihapon. Ganiha, ing ani ang equation, no? Kung upward, x minus h squared is equal to 4c y minus k. Karon, downward naman siya, nasa may nalahi. Nabutangan lang og negative dari. So, nahimo lang siyang x minus h quantity squared equals negative 4c open parenthesis y minus k close parenthesis. What if our parabola opens to the right? Okay, so ingon ani nang itsura sa atong parabola. Remember anihan, ina mga coordinates ato ning gi-discuss sa ato ang previous tutorial. Ang equation ato ganihan, no, basta gani upward, x squared equals 4cy.
Kani siya ang vertex no kay naa sa origin gihapon. So upward na. But kung ingon na if it opens na to the right, maunsa naman kaha ang equation? Ooh. So actually, ang mas square na is ang y na nato. And ang ato ang x diri na pud siya tapad sa 4c. Okay. So this is now the equation of a parabola whose vertex is at the origin and the graph of the parabola opens to the right. Okay. What if wala na pud sa origin ang ato ang vertex? Unsa naman pud ang ato ang equation sa parabola? Ganihan no, tong upward siya, ingon ani siya no? X minus h quantity squared is equal to 4c open parenthesis y minus k close parenthesis. Ganiha kung upward siya. But karon it opens to the right naman. Unsa na may mahitabo? Okay. Na amor gihapon diri no, nagbaylo ra sila. So ang y minus k diri na siya na ang naka-square. And then ang atong x minus h tapad na diri ni 4c. So dali ra siya dumdumo no? Dali ra ba ninyo madumduman kung ingon ani? Okay. What if it opens to the left? So ingon ani na ang itsura. Unsa naman ni ang ato ang equation sa parabola? Oh, so kaniha no, if it opens to the right, ang atong equation sa parabola kay y squared equals 4cx. But karon na it opens to the left na, unsa naman? Negative ra siya. So it's still y squared, but now it's equal to negative 4cx. Okay? Kung wala sa origin ang vertex, ganiha katong ang parabola kay naka-open pa sa right, ingani iyang equation. But karon na it opens to the left na, bubutangan ra nato og negative. So, y minus k quantity squared equals negative 4c open parenthesis x minus h close parenthesis. Okay, let's have a summary. Pag ang atong parabola, ang iyang vertex kay naa sa origin and it opens upward, ang equation kay x squared equals 4cy. Pag wala sa origin, naanay hk, no? So mahimo na siyang x minus h quantity squared equals 4c y minus k. Pag ang ato ang parabola kay it opens downward, same ra gihapon but ang kalihan lang naanay negative dire. So negative 4cy na siya. Pag downward gihapon pero wala sa origin, butangan na og hk. So x minus h na quantity squared equals negative 4c open parenthesis y minus k close parenthesis. Kung atong parabola kay it opens to the right, na ang vertex kay naa gihapon sa origin, ang equation sa ato ang parabola kay kanilang, no? Ang kalahian ra diri kay baylo lang ang y og x. So ang y na say naka-square equal to 4cx. Kung wala ang vertex sa origin, butangan og hk gihapon. Always remember na si k kay y gyud na pares. Si h kay x gyud na siya partner. Okay? If our parabola opens to the left, so ang kalahian ra niya diri kay negative na siya. Equation sa parabola, if it opens to the left and ang vertex kay wala sa origin is saman. Naalang gihapon siya k na og h. Okay, same ra diri but na siya h. I hope dali ra na niyo ma-remember, no? Dali ra kayo, pwede ra ninyo kanira inyong dumdumon. And then, pag upward gani, always remember yun na x squared equals 4cy. And then, pag ang vertex kay wala sa origin, butangan na ni og h og k. Parisa na x minus h na ni siya, kani y minus k na. Unya, pag downward gani, pag dilingon ani, butangan ranig minus sign. And then, pares ra gihapon kung wala na sa origin ang vertex, butangan na og hk. And then, pag kanina, it opens to the right na, bayluhon na ning x og y.
So, kanina, ang y na ang naka-square ni and then tapad na si x ni for c. And then, butangan gihapon og KH pag wala na sa origin ang ato ang vertex. And then, pag to the left na, so from here, may mo na siyang negative for cx. And then, pag wala sa origin, butangan lang og kaning okay. So, maro to siya. That's it. I hope you learned something